Uh, morning good mga katropa. Isang mapagpalang Sabado di Gloria sa ating lahat. At naway gabayan tayo lagi ng puong may kapal sa ating arawang gawain sa buhay. Uh, medyo na intriga tayo sa isang unsolicited comment ng isa nating friend sa FB. Kung saan sinambit nito that perhaps the government could utilize our islands particularly corridor as isolation place for COVID-19 patients. Dahil ayon nga sa kanya, pwedeng gamitin ng gobyerno yung mga facilities doon as temporary hospital or medical establishment which is indeed true. In the first place, I agree with him that's why gusto kong diinan ang issue and hopefully mapansin nga ito ng kinauukulan actually I presume that somebody from our government officials thinking about it and who knows baka kasalukuyan na may study na nilang ginagawa dito uh, mga katropa ang maganda sa COVID-19 bagamat deadly virus ay wala pang patunay na ito ay airborne. So ibig sabihin, kaya nating pigilan ang spread out kung ma-break natin yung chain. So actually yun naman yung mga advisory. Kaya nga bag bagamat may local transmission na sinasabi, ay may mga probinsya pa rin COVID free dahil nga sana nakuntin nila ang kanilang lugar. Maganda yung kanilang isinagawang programa. So, ang objective ng ideyang ito is to contain the virus without curtailing the flow of economic activities in the country. Kasi nga sa kasalukuyan, parang mas iniinda pa ng mamamayan ang kanilang gutom. Kaya marami talagang umaangal without thinking and care about the plans and the objective of the government. Kasi siyempre yung mga taong laylayan, wala naman paki-alam sa plano. Ang iniintindi nila is yung gutom nila. At eh, the na may mga sol, sol din sa gobyerno na uh, imbis na tumulong, sila pa yung nag-uudyok para may mang, para udyokan itong mga taong ito. No? Which is uh, not supposed to be. Kaya hindi rin talaga pwedeng matigil ang takbo ng ekonomiya for so long. Dahil lalong babagsak ang bansa. It was the president who told our countrymen na kukulangin talaga ang budget. That's why he even disclosed in his earlier statement to sell the government facilities in case na masasaid ang gobyerno. So, isa itong dilemma that needs to be addressed as soon as possible. But how could the government do it? Eh ang problema nga sumasabay ngayong yung paglaganap ng virus, no? That's why ito nga yung sinasabi natin, no? Kailangan dito ng practical at agarang desisyon ng pamahalaan kailangan nilang magdesisyon sa lalong madaling panahon. So, napakaraming islands sa bansa na maaaring gamitin. May mga controlled islands actually ng gobyerno. Siguro it's a matter of segregation. Kasi like in Mindanao, maraming islands doon na magagamit. In Visayas and in Luzon as well the most important dito is to isolate the COVID patients. And siguro, even the PUI. And then, yung proposal na gagamitin yung Philippine Arena and other gymnasiums, siguro, doon na lang siguro dadalhin yung PUM. No? And other safe and proximate gymnasiums. Marami naman dyan, no? Nationwide. No? Or whatever. No? Kasi, alam na ng gobyerno ang sistema ang gagawin dito. Ang suwestiyon lang naman natin dito is ika nga magkaroon ng isolation no, to contain the spread out of virus. Yon lang naman yung kailangang ma-address dito. Kasi napakahirap na pigilan natin yung pagtakbo ng ekonomiya. And ang maganda kasi diyan pag ma natin yung virus no maliban sa continuing yung economic activities ng government at least the effort of the government will be concentrated doon sa mga piling lugar and definitely it will economize our resources and other efforts for that matter no so Anyway, ang mga natalakay natin dito is just a matter of opinion. Because wala wala naman po tayong authority, no, to do that. But who knows? Everything is possible dahil nga sa sitwasyon. But still, uh, the best effort to do is manalangin tayo para malagpasan na itong kinakaharap nating problema as soon as possible. So mga katropa hanggang dito na lang at salamat sa iyong panonood. Basta laging tandaan na iwasan natin ang fake news. Kaya ugaliin po nating magsiyasat. And please don't forget to like and share our video and to sub subscribe our channel for more updates. Again, God bless at isang mapagpalang araw sa ating lahat.